PWD, baka pwede yun ang paggamit para wala nang gulo. Instead na, Eh, kasi minsan may question, ano ba yan? Totoo ba yung babae o ano ba yan? Hindi lang pumunta doon sa girls toilet. Hindi mo malaman eh, di ba? may nakikita rin kayong danger doon pagdating sa mga babae. Hindi, okay lang kung totoo. Ano, LGBT. Kung kami Hindi, magpanggap. Ano tayo? So in the meantime na wala pang gender sensitive na Oo. na CR mo, dapat doon muna sila sa mga PWD senior citizens.